konti. Oo. Pati yung dahon yan. Tapos iiwan ko yan dito. Yan. Kainin mo pa nga yan. Dahil magic kung ganun pa rin siya, no? Kung kakain pa siya. Kagabi lang ng itlog to, no? So pakita ko lang sa inyo, update lang natin. Kasi papakainin natin to ngayon. So ito yung mga ajay, no? So tanda na talaga siya. Nakatatlong itlog na, ano? Tanda na. Yan. Kain natin siya ng gagamba. Lo. Kasi try natin, no, kung kainin niya to. Kainin mo pa nga yan. Dahil magic kung ganun pa rin siya, no? Kung kakain pa siya. Wala na. Patay talaga. Sabi, wasak pa rin talaga. Alas balik ko inyo yung gagambo. Kasi wala to mga adya, nang itlog kagabi to. So wala akong hawak ngayon na anong pakain sa kanya, no? Kaya gagamba muna. So pagtiisan niya na muna yan. Bukas natin siya pakainin ng mga insekto mga adya. Kasi yung katawan niya, para makarecover lang siya. Katawan niya ganyan. So yun lang mga adya, no? In-update ko lang kayo sa malalaking gagambang Japan. So yung isa hindi pa rin nag-promote mo. So ito yung isa. So ito yung isa. Kaya itong malaki, nakatatlong itlog na siya, no? Nakatatlong itlog na siya. So yung itlog na ulit. So pakita ko na sa inyo. Yan. Pinabi ko na, no? Kasi sa lalagyan niya mga kadri, ini-sprayan ko, mamaya masira pala. So tabi na muna natin ito. Tingnan ito mga kadri. Gano'n kalaki. Kasi ito yung oversize lang, no? Oversize lang ito mga kadri, pero Jensen kasi ito. Kung sa Manila to, ginajumbo nila, no? Dito oversize lang ito. Yan. So ang kasama niyan ay ito. Almost same size lang. Yung community natin, no? Nilagay ko doon. Pero parang pa-jumbo na ata ito mga kadri, malaki to. Mas makapal lang.